What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Isang mabilis na review lang sa gamit kong wireless gaming mouse ngayon, ang Razer Viper Ultimate. Alright, umpisahan natin sa design. Sobrang nagustuhan ko yung design. May pagka-futuristic yung looks pero hindi siya masyadong gamery or aggressive. Andito pa din yung pagkasimple. Matte black yung coding, ambidextrous yung shape, meron tayong forward and back buttons on both sides. So para sa mga kaliwete dyan, pwede sa inyo to. Meron din tayong rubber side grips na parang part talaga ng mouse as a whole dahil halos pantay talaga to sa plastic shell at mukhang hindi rin basta-basta matatanggal. May glossy finish yung hati sa pagitan ng clickers at ng body. At syempre meron din tayong RGB Razer logo. Pero kung hindi ka fan ng RGB or kung ayaw mo ng may LED sa mouse, okay na okay pa din sa ito dahil kapag in-off mo yung LED, hindi mo na talaga makikita yung Razer logo. 74 grams lang itong Viper Ultimate which is really impressive. Kadalasan kasi sa mga lightweight gaming mice ngayon, butas-butas yung shell. Pero dito hindi. Nakagawa ang Razer ng lightweight wireless gaming mouse na hindi butas-butas at hindi rin cheap yung materials na ginamit. May konting flex but it's not something to worry about. Solid yung build quality overall. So again, ambidextrous yung shape, hindi to ergonomic. Now yung comfort ay depende sa grip style at size ng kamay natin. Meron akong 17.5 by 10 cm na hand size with claw grip style at sobrang nagustuhan ko yung shape. I think it's really made for claw grip style users. Sakto lang yung hump para saluhin ang gitna ng palad ko at hindi rin masyadong makipot so hindi naman ako nakaramdam ng finger fatigue kahit matagal kong ginagamit yung mouse. Okay na okay din for fingertip grip pero for palm grip, not so much. Para sa left and right clicks, meron tayong optical switch from Razer. Mas mabilis tong nagre-register at mas durable din compared sa traditional mechanical switch like Omron and Duano switches. Infrared light kasi ang gamit nitong switch ng Razer. So kung mapapansin nyo, dito nag-uumpisa yung infrared light at para mag-register yung clicks natin, kailangan tumagusto papunta sa kabilang side. By default, meron tong harang at kapag pinindot natin ang switch, bababa yung harang, tatagos yung ilaw at magre-register na yung clicks natin. Ang resulta nito, mas mabilis talaga yung response time dahil syempre, speed of light. At since walang physical contact, mas mababa din ang chance na masira itong switch. In fact, these are rated for 70 million clicks at yung traditional mechanical mouse switch natin, nasa 20 to 50 million clicks lang ang lifespan. However, napansin ko na mas clicky or mas malutong yung clicks ng Omron switches kumpara dito sa Razer optical mouse switch and that's probably because of the physical contact. Satisfying pa din naman ang clicks nitong Razer, mas clicky lang talaga yung sa Omron. Okay na okay din sa akin yung side buttons, hindi to removable tulad ng sa G Pro Wireless, pero maganda naman ang placement at hindi ako nagkaroon ng mga accidental press. In fact, nagagamit ko to lahat. Madalas akong nagbubukas ng maraming tab sa browser, so pinrogram ko tong right side buttons as next tab and previous tab, then yung sa kabila ay forward and back. Yung scroll wheel, sobrang tactile and satisfying, medyo maingay lang pero hindi naman nakakairita. Sa baba meron tayong compartment para sa dongle ng mouse which is really great for portability. Andito din yung on and off switch at yung DPI button with LED na pwede nating i-customize gamit ang software. Para sa mouse fit, 100% PTFE na ang gamit ng Razer dito. Sobrang smooth, swabe yung glide, medyo manipis nga lang compared sa mga mice ng ibang brands. Now for the sensor, nag-team up ang Razer at PixArt para dito sa bagong Razer Focus Plus optical sensor na merong up to 20,000 dpi and in my experience, sobrang accurate nito, great tracking, superb for gaming, excellent sensor overall. Sinamahan pa to ng bagong hyperspeed technology ng Razer, ito yung pantapat nila sa lightspeed technology ng Logitech at sabi nila mas mabilis pa daw to. Hindi ko kayang i-verify yon but I can tell you na sobrang responsive ng mga mice na may hyperspeed at lightspeed technology. Para ka na ding naka-wired in terms of response time at wala ka talagang mapapansing delay.
Magagamit natin to for up to 70 hours sa isang charge. That's up to a week kung 10 hours natin gagamitin araw-araw. Huwag nyo na lang isagad yung brightness ng LED para mas magtagal yung battery. Dahil alam nyo naman, kapag sinagad natin yung LED, mas mabilis mauubos yung battery. Pero solid yung battery life, 1 to 2 weeks talaga ang tinatagal. Plus meron din tong kasamang charging dock, so kapag hindi natin ginagamit, ilagay lang natin sa dock para mag-charge. Now this dock also doubles as a USB extender. Dito natin ilalagay yung dongle para mas maganda yung signal at less ang interruptions. Meron tong madikit na rubber sa ilalim to hold it in place. Hindi masyadong malakas ang magnet nito pero enough na to hold the mouse. Meron din tong underglow that indicates the battery status. At kung sakaling makalimutan nating ilagay sa dock yung mouse at naubos ang battery, pwede nating ilipat itong micro USB cable papunta sa mouse at kusa na itong magsuswitch sa wired mode at magcha-charge. Sa software, we have the Razer Synapse kung saan pwede tayong gumawa ng macros, mag-remap ng buttons, meron din tayong hypershift para sa secondary functions, DPI adjustment and polling rate, RGB controls, mousepad calibration, lift-off distance, at power saving mode. Available na to for 7,500 dito sa Pilipinas. Now kung namamahalan ka doon, namamahalan din talaga ako. Hindi naman talaga lahat willing mag-spend ng 7,500 para sa isang gaming mouse. Pero nasa premium category kasi tayo. Isa to sa pinakamalupit na gaming mouse ng Razer ngayon. At para sa akin, ito yung pinakamalupit na gaming mouse sa lahat-lahat ng nasubukan ko. Excellent sensor with hyperspeed wireless technology, lightweight pero solid yung build quality, fast and durable optical mouse switch, super smooth mouse fit, great battery life with charging dock, at sobrang nagustuhan ko din yung shape. Kung may hindi man ako nagustuhan dito, sobrang minor lang like sana mas kapalan pa ng konti yung mouse fit, gawing USB Type-C, at gawing mas user-friendly yung interface. Pero overall, this is a really solid choice at para sa akin, ito ang bagong kampiyon. Alright, that's all for me. Huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe para suportahan ang channel. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!